sagot niya, Tagalog Cebuano. Ako po si Jiwan Baisonis ng Catholic Faith Defender. Ang paksa ko namin ay patutunayan ko na ang kabig ang tunay na Kristiyano ay ang Katoliko ayon sa Biblia. No? Saan ang galing ang word na Katoliko? It is in Greek two words, kata at ulos. Saan ba sa yan? Acts 9:31, Hemenon Ecclesia Catholis Days Judaias, kay Galayas, Irin Ikim, Oy Puno, nabasa natin din ang kata, Ecclesia, kata, Catholis. So, ano ba ito? Mateo 16:18, ikaw Pedro, sa ibabaw na bato, pagatukuron ko. Pila kami noto na, pila kami noto. Ang simbahan. So, sino ang itatatag ng Panginoon? Ang kanyang simbahan, basa natin kanina, sa Buhat 9:31, ay ang Catholic Church. Sige lang guys, Bisaya lang. So, yun sa pagkabig. Mateo 28:19-20, kung sa panlakaw ka Muslimo, kalibutan ang bunyagin niyo sila sa ngalan sa anak, sa Espiritu Santo. O hinumdumi, ako mag-auban kanino sa kanunay, hangtod sa katapusan sa kalibutan. Munang wala ginasiya na total apostasy. Na initalikod gamay ra, pero wala nakaulo. Muna akong termino sa pagkabig. Munang kumuapil na itong simbahan na nagkabig siya. Ang simbahan, mao ang haligi o putukuranan sa kamatuoran. 1 Timoteo 3:15. Ang nikabig, mao nga ang Diyos Amahan pinaagi ni Jesus Christ sa mga ipagdana, John 3:16, o iyang ihatsugo iyang apostoles nga mosangyaw sa tingong kalibutan o kaning iyang apostoles ni tagana ni ordain og mga elders dito 1:5 o kini walay ang broken formal na ni ang broken succession Buhat 1:20 kung ay naman wala ang isa Ayaw niya. Ang tema ba sa may tema? Ayaw niya, hadlock siya. Yung kabig, gusto niya kabig. Kabig gani, anak kabig, anak tuan. Gusto nga itong iskutan. Wala na yung moderator na yun. Gawas kong Tapos man eh. Wala na.